Hindi lang isang drone ang pinadala niya mga kasinag, kundi dalawa. Dalawang drone ito mga kasinag. Panghina sa biyahe. Anong oras na? 12:24 na mga kasinag. Umalis kami sa Seruma. Ano na? 5 ano? Umalis kami ng 5, dumating kami sa Naga ng 7. Tapos umalis naman kami sa Naga ng 9. Dumating kami dito alas 12 na. Ayaw kasi nagsama. Ayan. Grabe lakas ang ulan, ngayon lang. Dito, grabe ang ulan. Ayan mga kasinag, andito na kami sa bahay. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, pauwi kami ng bayan del Gallego. Ayan kasama ko yung aking mag-iina. May nag-sponsor kasi ng aming pamasahe mga kasinag, kaya medyo biglaan ang uwi namin. Ngayon ay 24 na 24 na ba? 24 na mga kasinag. Iniwan ko muna si Bagwis sa Seruma. Kahit wala naman si Bagwis. Pupunta muna kami mga kasinag sa aming planeta. Ayan. Plastado yung tatlo kong chikiting mga kasinag. Kasi sa jeep pa lang, papunta pa lang dito, galing kami sa Seruma, nagparasukan na. Sabi ko tamang-tama, magpahinga muna sila. Magbaba na lang kayo pa uwi doon. May sasakyan naman sanang jeep or bus. Kaya magbaba na lang kami. Malulungkot mga kasinag. Dati masayang masaya sila na gusto nila makauwi ng Gallego, makita nila si Lula nila. Ngayon pagkaantay pa mga kasinag ng pasahero. May kulang pa. Ayan ang sasakyan namin Ban ang sasakyan namin mga kasinag. Alamin natin mga kasinag kung hanggang anong oras. Alamin natin mga kasinag kung anong oras tayo makakarating sa bahay. Kasi dadaanan natin yung lugar na naglandslide, yung sa may Lupi. Yung mga nagbabiral ngayon, nadaanan na matinding traffic. Dadaanan namin yun mga kasinag. Dito natin malalaman kung ilang oras talaga yung biyahe. Ayun mga kasinag, kaalis lang ng van. Kung malala nyo mga kasinag, yung mga nag-viral na na gumuguho yung lupa, yung area dito sa Lupi. Kung maalala nyo mga kasinag, yung nag-landslide, dito na yung mga kasinag sa area nito. Na-traffic na kami. Ayan. Hindi ko alam kung mga ilang oras ang aantayin natin mga kasinag. Pero wari kung mga kasinag, hindi naman tayo matatagalan na masyado. Nakakawa man yung mga bata mga kasinag. Dati noon ramdam kong masayang masaya sila na makauwi ng Del Gallego. Malungkot na sila mga kasinag. Dati masaya. Grabe kaya gawa ng sigang suka nila. Palibasat sa 5 years naman nga na hindi sila nakapagbiyahe pauwi ng Gallego. Nanibago sila mga kasinag. Umalis tayo dun ay 9 tayo umalis dun mga kasinag. 10:80 na. Update ko lang kay mamaya pagdating natin doon kung anong oras tayo makakadating mga kasinag. Ayan mga kasinag, kami naman ang abante.
Sabay naman kasi nasa kalahating oras lang tayo nag-antay dun. Makakalampas naman siguro tayo. Yung gasolina ang sabi. Ay, mali, traffic na naman. Traffic na naman. Ano, Chloe? Traffic na naman. Panghina ng mga kasinag. Ragay ng mga kasinag. Traffic din pala mga kasinag dito, yung pa-uwi ng Bicol. Akala ko mga kasinag doon lang sa nilampasan natin, hanggang dito pala meron pa. Mas marami kasing sirang daan sa pauwi ng Bicol mga kasinag. Dito sa kabilang linya na ito, mas marami yung masirang daan kumpara dito sa daan na papuntang Manila. Kaya pala natatagalan lalo mga kasinag. Diba? Traffic. Ayan, hanggang dito lang. Dito na kayo mga kasinag sa GRS. Sulta Bayan dito, Del Gallego na. Ayan mga kasinag, ito na tayo sa Del Gallego. Ito na yung Gawad Kalinga. Ayan o. Yan yung mga pabahay. Nasa bayan tayo ng Del Gallego. Tapos yan naman yung eskwelahan. Ayan yung apat no. Masusunod araw mga kasinag, punta natin yan. Itong lugar na ito, kabila na ito mga kasinag, barangay Kabasag na ito. Ito na yung barangay namin. Kabila nito mga kasinag, yan sa kabilang kalsada niyan. Tapos dito, barangay Kabasag yan. Hindi lang kami dito nakatira mga kasinag, nandun kami sa taas, nasa upper kami. Kaya hanggang dyan lang kami mga kasinag sa may unahan. Mga kasinag, dumating na kami. Andito na kami sa Atlan. Yung mga bata, ayan na Panghina. Nag-uulan pati mga kasinag. Andito na kami Di ba yung unang uwi ko noong January, pinakita ko sa inyo yung lugar na yan. Pahulawin muna namin ang ulan bago kami dumiretso sa bahay. Sa totoo lang mga kasinag, hindi pati alam nila. Walang nakakaalam na uuwi kami ngayon. Biglaan lang yung uwi namin Ang nakakaalam lang pala yung kapatid ko na isa, yung nagdala ng drone na kinuha niya sa Manila. Ayun lang. Panghina sa biyahe. Anong oras na? 12:24 na mga kasinag. Umalis kami sa Seroma. Ano na? 5 ano? Umalis kami ng 5, dumating kami sa Naga ng 7. Tapos umalis naman kami sa Naga ng 9. Dumating kami dito alas 12 na. Pero hindi naman kami na traffic na masyado mga kasinag. Nasa lang, 30 minutes lang kami na traffic doon sa may Lupi. Doon sa nagbabiral na na naglandslide na gumuho na lupa. Kalahating oras lang. Pero ewan ko lang sa susunod mga kasinag, pagbalik namin, pag uwi namin, alamin natin kung mga ilang oras tayo mat-traffic dun. Ayun mga kasinag, nag-tricycle lang kami, hindi nahulaw. Ang lakas pa rin ng ulan. Nahulaw ang ulan. Itong lugar na ito mga
kasinag, kung maalala nyo, dito dati kami nakatira. Diyan sa lugar na yan. Nandyan dati yung lumang bahay namin. Diyan kami maglalaro sa itaas ng malaking bato na yun. Ayan, sa lugar na ito. Ayan, yung mga nyug na yan, halos na yung mga kasinag, tanim na ni Papa yan. Tapos si Lolo, halos ngayon namumunga na. Kasi dati nun, daming saging dyan sa lugar na yan. Puro sabahan yan dati, ngayon wala na, napuro na. Ayan, malapit na tayo sa bahay mga kasinag. Hindi talaga alam nila mama na makauwi ako ngayon. Ito dating bahay nila ate. Ayan, dito na ang bahay. Dito na tayo. Ayun mga kasinag, dito na kami. Dali. Andito na kayo mga kasinag. Lakas kasi ng ulan. Shoutout pala kay Gorande Kapuno. Siya yung naghatid sa amin. Biglang uyak. Wow. Ay mga kasinag, salamat. Ayan. Grabe lakas ang ulan, ngayon lang. Dito, grabe ang ulan. Ayan mga kasinag, andito na kami sa bahay. Ayan o. Nakita ko na ngiti ng mga anak ko mga kasinag. Kanina talagang plastado sila. Ngayon ngumingiti na nung makita nila si Lula niya. Pahinga muna kayo mga kasinag ha. Update ko lang kayo maya maya. At mga basa kaya kami. Asi ata yung Lula mo. Mga kasinag, ito ang bahay ni Mama. Ayan o. Pasok tayo. Ito naman yung ang kapatid kong bunso, si Mabel. Ayan. Sino tao dito? Madilim! Lumabas kayo dyan para makita kayo. Itong bahay ni Mama mga kasinag. Lakas pa rin ng ulan. Ito naman ang kusina. Ayan. Dito. Yung ibang mga subscriber ko mga kasinag, alam ko pamilyar kayo sa lugar na ito. Gawa ng umuwi ako nung 2019. Ay 2019. Nung umuwi pala ako nung nakarang January. Nag-vlog ako dito mga kasinag. Kaya yung iba dyan mga kasinag, pamilyar sa lugar namin na ito. Ayan o. Ito na pala yung bahay ng kapatid ko. Yan. Ayan. Tapos dyan mga kasinag, may fish pan dyan. May mahulog na ewan ko, may hulog pa tilapia yan ma? Ayan, may hulog pa daw na tilapia yan. Tapos ang sapa namin mga kasinag, ayan lang oh. Kaso malabo, gawa ng siging ang ulan mga kasinag. Ulan ng ulan, kaya ayan oh. May orange pala dito, may mabunga na yung orange oh. Hindi tayo makapag-vlog ng ayos dito mga kasinag, gagawa ng nag-uulan. Hindi ko kayo may pasyal-pasyal dyan no. Pag humulaw na lang mga kasinag, pag tumilang ulan, ipasyal ko kayo. Ipakita ko naman sa inyo mga kasinag ang aking pinagmulan. Kasi ngayon magpaparapahinga muna kami. At saka pala mga kasinag, sa pag-uwi kong ito, masayang masaya talaga ako. Hindi lang yung mga anak ko, sila misis ang masaya, sila mama. Mas masaya ako mga kasinag. Alam nyo mga kasinag, kaya masayang masaya ako sa pag-uwi ko dito. Gawa ng yung nangako sa atin ng drone nung ako may nagbablog pa noon. Yung nangako siya nung nakarang taon. Naipadala ng mga kasinag. Yung kapatid ko ang kumuha. Ito na oh. Hahay, ito. Tapos ito. Ayan oh. Hindi lang isang drone ang pinadala niya mga kasinag, kundi dalawa. Dalawang drone ito mga kasinag.